morning sa lahat. Nandito tayo ngayon sa May Antonios sa Heavens Park sa Binyan. Habang hinihintay si Doc Randy dumating at pupunta tayo sa Marcos Mansion at magko-coffee sa may Westboro sa Filter Coffee. Nagpalit daw siya ng bike. Gamit na ang kanyang Ceepo. Nakakalimutan ko i-charge yung DI2. balik ako eh. Kaya mo na daw. So hi guys, welcome to the vlog. Kasama ko ngayon si Doc Randy. Morning! Wala ka kasama, Doc? Wala. Okay, so papunta tayo ngayon sa... Saan mo tayo pupunta, Doc? Sa... West Grove ba yun? Hello, Marcos Mansion daw. Marcos. Marcos, tapos West Grove. Magkakape. Ay! Ride out na tayo in a few. Tambayan ng lahat na riders. Kung tayo Pocari Sweat, baka naman Pocari pa-sponsor kami. So Doc Rans, ano masasabi mo sa ride natin ngayong umagang to? Ay Glenn, asarap mag-bike, walang nagbebel. Tahimik ang buhay na. Walang magulo sa likod. Walang nagkikling-kling.
dermatologist.